Hello guys, nandito ulit ako ngayon para turuan ko kayo kung paano nga ba talaga tayo mag-edit ng ating mga video. So may mga video kasi tayo na ayaw natin masayang, which is captured pa somewhere down the road, o yung mga kuha pa natin recorded pa from outside the world, kahit sa ang lupalop man natin na. Yan. Ang importante lang talaga yung video natin magiging maganda tingnan. Though hindi man siya ganun ka-flawless, hindi man siya ganun kalinis, hindi man siya ganun kaganda gaya ng mga nakikita mo dyan na iba. Ang importante, may buhay na yung ano natin, video natin. Hindi na sila yung gaya ng pagkakuha nitong wala man lang ka dating-dating, wala man lang ka background, yung ituturo ko sa inyo kahit paano yung video nyo, makukulayan nyo na yung video nyo kahit punuin nyo yan ng text dyan sa harap nyo. O diba? Ang importante, may matutunan din kayo. O, tuturo ko lang din sa inyo kung ano yung natutunan ko. Hindi naman ako ganun ka-eksperto gaya ng mga iba dyan na talagang bihasa na sa mga pag-i-editing ng video. O, bihasa na talagang, kasi yun na talaga trabaho na talaga nila yun. Trabaho na nila yung pag i-edit ng kung ano nandyan, yung palulutangin yung kaluluwa nila, yung bungo nila ihiwalay nila sa katawan nila, 'di ba? Magaling na sila doon kasi trabaho na nila yun, kinakarir na nila yun kasi yun na talaga yung trabaho nila. Hindi naman natin trabaho yun, wag na natin sila agawan ng trabaho kasi mawawalan sila ng trabaho, kawawa sila. Joke. Guys, basta guys, sundin nyo lang to, panoorin nyo lang, simple lang, hindi naman siya talaga ganung linis, ka-flawless. Ang importante, mahalaga na may tutunan ka. Okay guys? Panoorin nyo lang to, and then follow nyo lang kung anong ginagawa ko. Bahala na kayo after nito kung anong gagawin nyo sa mga video nyo, kung saan nyo ilalagay yung text message or yung picture nyo, saan nyo palulutangin, o kung gusto nyo palutangin nyo rin yung katawan nyo dyan. O diba? Sige guys, bahala na kayo. Basta ito na yung tuturo ko. Bye! Let's start our tutorial on paano natin gawin yung editing sa video natin. So you have to make sure guys na meron kayong Kinemaster na naka-download sa inyong cellphone or mobile. If you don't have Kinemasters, just go to your Play Store or the third party of the Play Store na Epic Store. The Epic Store. So download nyo lang, install nyo lang yan, etc. And then after you ma-install, open nyo, then after nyo mag-open, may lalabas dyan na remind me later. So click nyo lang yan, and then cancel, and then this portion you have to click this or tap this one, and then use the 1:1, 1:1, or ito ba yung, I don't know how to call this one, ratio, dot, basta ito yun, 1:1. Ito gamitin natin, bahala na kayo dyan. And then in the first video that we're going to use is the intro video. So syempre may intro na video, intro muna tayo. So intro muna tayo sa video. Ayan, intro na video gagamitin natin. And then video to ha. And then yung next video natin is yung subscribe. Please subscribe. And then ayan, so click natin to, yung arrow na ano dito sa taas, after nyo makapili ng gusto nyo. So halimbawa yan, that video, ayan. So in this portion meron siyang space, so gagamitan natin siya ng text. Basta yun na yung text. Halimbawa yung text na ilalagay natin dyan is purong Bisaya ko, purong Bisaya, purong Bisaya na lang. So purong Bisaya, gagawin natin, drag na lang natin siya sa pinakababa, pinaka-bottom, and then purong Bisaya, and then lakihan nyo kung anong gusto nyo, palakihan nyo, or gusto nyo ano, or kung gusto nyo ipaganyan nyo, paganyan, but you have to make sure ganyan lang, and then purong Bisaya. And then since mataas ang block nya, i-adjust natin niya ang duration. Tap nyo,
kailangan nakaganito. Tap nyo, tap nyo, tap nyo, hanggang sa mataas siya eh. So hanggang matapos. So para at least kahit paano yung ano, tap nyo lang. Yan. Yan. And then kung gusto niyo ano, tap nyo to, lalabas to bigla. Ito lalabas to siya. Lalabas pag i-tap nyo yung itong ano, tap nyo. And then makapili kayo niyan, pwedeng sa Latin, anong gusto nyong font na gustong gagamitin nyo. Yan. So kung yan ang gusto nyong font na gagamitin, click nyo to. After nyo makapili, adjust nyo kasi malaki na siya, nagiging gelatin na kalaki. Yan. Tapos yung kulay, kita nyo to, ito, click nyo, then adjust nyo what kind of color do you want. Yan. And then pink ba to? Yan. And then kung gusto nyo ng animation para gumalaw-galaw yan, ayan, pagalawin nyo dito. Yan, pili kayo dyan, oh. Yan. Kung ilan gusto nyo, kung kailan gusto nyo matapos yan, kung pinakamabagal, ayan, out animation. And then click pa natin kasi gusto pa natin ng ibang effects. Ito blink, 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 or flicker, ayan, or pulse. Yan, gawin na lang natin pulse. Tapos dito sa block na to, may lalabas dyan na ano. So try natin lagyan ng since may block siya, lagyan natin ng picture. So layer pa rin natin gamitin natin. So every time na maglagay kayo ng text, image, effect sa video ninyo, you have to make sure na sa layer kayo pupunta. So lagyan na natin ng picture. Lagyan natin ng picture, ha. Picture. Ayan. So gagawin natin, lagyan natin ng picture. Halimbawa lang, like for example lang, lagay lang natin yung picture natin hanggang sa pinaka black lang. No. Adjust the duration. Adjust nyo lang yung duration. Kailangan hindi siya kontra sa ano. Yan. Then kung gusto nyo pagalawin yan, no, wait. Kung gusto nyo pagalawin yan, click nyo yung picture nyo, and then pagalawin nyo, blink, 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 or ayan na. Kung gusto nyo namang paikutin yan, paikutin nyo. Ayan. Ayan. Mamili lang kayo dyan kung anong gusto nyo. So ayan na. So pwede nyo paulanin yan. O ayan. Hailuhin nyo. Ayan. Tapos squeeze. O. So now, ang gagawin na naman natin ulit is click lang natin to, yung sa pinaka-top, yan lang muna. Tapos naka-adjust na yan. And then sa video pa natin, gusto pa natin itong plus na to, gawin natin siyang, i-click nyo itong plus na sa gitna, ha? Itong plus, click nyo. Kung gusto nyo ng transition effect, ayan, mili lang kayo dyan. Mili lang kayo dyan. Gusto nyo ng heart, yan, piliin nyo. Gusto nyo ng mini circles, yan. Tapos yung gusto ng 3D na parang nababasag siya, ayan, meron din mabasag, crack glass, yan. So now, actually hindi siya nag-work sa akin, pero pwede nyo gamitin yun para biglang mag-change siya bago siya magtalon sa ano. Yan. Tapos yan lang. And then kung gusto nyo lagyan ng music, yung
background, ito, actually, mag-add pa tayo ng, magdagdag tayo ng ano, hindi tayo sa layer, magdagdag tayo ng, actually, magdagdag tayo ng video. So, yung video na idadagdag natin, like for example, this one, ito yung idadagdag natin, and then, click nyo ng pinakataas ito, then, after nyo ma-click yun, ang ilalagay natin is music. So, lalagyan siya natin ng music. So, ito yung music na gagamitin natin. Since music ang gagamitin natin, audio tayo. Audio. So, ayan. Gamit tayo ng ano bang music maganda. Yung ito, yung vlog sound effect. Yung teardrops and yung mga ano kayo. Click nyo lang po. Plus, click nyo the plus. Ayan na. Lumabas na siya. So, makikita nyo kung gaano kahaba yan. So, hindi pa natin napindot yung check sa upper right side. So, since mataas siya, sakto lang, ganyan lang, gagawin natin, i-cut lang natin. I-cut natin siya. In this video, cut natin. Ayan, may nakikita kayong parang gunting, scissor. Ayan, then trim nyo. Split at playhead. And then, click nyo this one. And then, in the left side, makikita kayong delete. Yan, delete na. So, ang video, you have to adjust the volume, audio. Adjust natin kasi para yun yung magiging background na music background natin. So, adjust lang natin. And then, yan. So, pakinggan natin. Pakinggan natin yung ano. Let's play from the start lang. No, the check. Check muna sa upper right side. Then, check natin yung gawa natin. Hello guys, nandito ulit ako ngayon para turuan ko kayo kung paano nga ba talaga tayo mag-edit ng ating mga video. So may mga video kasi tayo na ayaw natin masayang, which is captured pa. So ayan na, naririnig nyo mismo na habang nagsasalita, meron din siyang background sa likod. Meron din siyang background sa likod. Meron din siyang background music na maririnig nyo sa video, 'di ba? Di ba? Ganun lang guys. So I hope you learn. No, wait. Meron pa. Gusto nyo, after nyo mag-edit, click nyo lang itong top. And then, export. And then, skip nyo lang. Skip. And then, yan na. Exporting na. So, guys, I hope may natutunan kayo. And then, please watch this video, guys. And share, like, comment, and subscribe. Thank you, guys. Muang.